Ngayon naman guys ay ang i-vlog natin ngayon, magbibinta tayo ng bulat kasi wala nang budget eh. Ito yung kasamahan natin, si Boy Mukong. What? We open the sacks in English. Ayan, pakita natin yung mga guys. Oh wow, anong tawag dyan? Dry fish. Dry fish yan? Hindi mo alam yung dry fish? Ano sa English yung dry fish? Walang hiya ka! Kuya, magkano itong paninda natin? Ang pabinta kung kuan, tinatanong mo, you tell us kung magkano, ganon. Oh, magkano yung isang dilupin? Ito, sabi ni ante, sabi ni ante, 2 beses na yan! yung kuan daw, yung bigay sa atin, 150. Ngayon, siya na daw yung bahala sa atin kung ilan yung, sabi pa nga, 150, 160, ibibigay ninyo. Pero sa akin, 150 lang yung ibibigay ko sa mga natin. Wow! Para kuan, hindi naman masyadong mabigat. Itong bulag po natin mga ka-English ay galing pala ito sa United States of Davao City. Meron ba nun? Yan sa Davao. Kaya doon yung ruta natin sa tumanda sa Kalapit Barangay. Ito yung bulat natin, no? Yan. Dito sa Romualdez at sa Barangay Katiko. Turuan ko na rin kayo kung paano yung iba na hindi alam kung paano yung diskarte dito sa paglalako. Ayun. Kahit pa paano ay may makukunan nyo sa akin na kaunti guys. Kaya let's see it. Bulat, boss! Bulat! Bulat boss! Bangus na bulat! Bulat bangus! Bulat, madam! Madam, bulat, bulat! Doon tayo, magpili lang kayo. Ayan, pinisi na bangus. Ay, sinisin mga bangos. Ay, ito kumarog yung makiti ah. Ay, ito ma. 150 ko Sana? di balot. 150. 150 atoy? Bangus mo. Kung naman ako na yung maliliit na kwan. Ay, konsumo. Mas nga masarap yan na pang sagpaw. Ay, ako na! O, ilagay doon oh. Para ulam-ulamin na. Ilagay mo doon, ah. 140! Maraming salamat, ha! Sukli lang ante, wala pa akong sukli. 140. Mara ka man si Bentige na. Thank you ha. De, salamat ante. Yan, bossing. May nagtatanong. Pili lang, pili. Ah, wala, ante. Ito lang yung pon namin. Yung pon namin ante, yung dala-dala namin. Galing ito ng South Africa o Digos. Cebu City. Taga Digos Kala City. namin yung ano, yung mga ganito lang Ayun, oh. Parang Ay, yung maliliit. Nangangalamos ata. Bangus. Bangus. 150 mga bukal. Hindi na. Ano ba? Manonood na dati bulat nga babasti. Okay, magkuha sana ako yung ganito, mga ganito kay pantinda. Kunin nyo nante, bigay ko sa inyo ng 140 na lang. 140. Ang pera. Sabi namin ano, akala ko yung maliliit ba na ganito oh. Abulat bangus! Abulat bangus! Kaluan nyo! Bangus bulat! Abulat bangus! Bangus! Bulat, ante! Bangus bulat! Bilang!
magsusukat tayo dito sa Barangay Pagumbayan. Kanina, awa ng Diyos, may bumili sa atin na isang galon. Kanan mo! Kanan mo eh! Binigay ko kanina ng 140 na lang yun kasi kita naman yung matanda na wala. Kaya kasi itong dinadaanan pala natin, abay napakalawak na mga palayan. Yan yung mga produkto dito sa amin, yung mga tanim. May mga kwan dyan. Farm, African. Yan sa Tagalog, sa English, farm tray. Kapalay na ang karamihan. Lumalayo pa yung lalakbayin natin mga ka-English. Yun pa. Ngayon lang ako nakadaan dito pa, ka-English. Ayun lang. Oo. May napakadelikado dito. Pag tumaran ka, ikaw lang mag-isa krisis yung mga mahirap talaga yung buhay na ako dito ay maraming stop. What? Ayun. Yung malayo talaga dito. Yung daanan. Yung wala lang dito, yung pag-asa na lang dito. Dati na lang natin. Tumalaan tayo. Yung awat tulong ng Panginoon na iligtas tayo sa masasamang loob. Kaya yun lang sila tayo aasan, tulong sa pag-iingat nila sa atin. Kaya salamat po sa kung paano kasi hindi nyo lang din tatanong kay English. Sabi ako doktor, hanggang ngayon din ay nagbibinta pa rin may bibinta kung may mga tao kung may mga pera ang mga tao ay hindi na makahirap talagang sa buhay ay Bilisan mo, mahuli na tayo sa operation! dapat magsigap tayo magandang buhay para may pagkakain din. Kaya kain na tayo. Ka-English, nandito na tayo sa barangay ng Bagumbayan. Bulat, magpili ka ng bulat. Bulat boss. Bulat kasi. Ano? Nakita mo na ang diferensya? Mata ng kanaw. Bulat! Ay, bulat-bulat, barato lang. Kita mata mo. Oh. Classmate mo? Mga katwiran ka pa. Hindi. Classmate ta. Paano masabi? Hindi ka naging Hindi ka mabigbig. classmate mo ko na anak ko. Hindi ka mabigbigan. Ano, limang piraso? Yan, agad-ado mama. Tagma na. 150. Galing ito ng ma'am. Ng Double City. Nagmit ati ko amon puting kalabaw. Nauyong. Parang ka pa tayo? One bite. Kuya, kapatid niya pala yan. Ipindahan natin na sana. Bulat, finishing up Bagante. Ma'am. Wala pang pera daw. Ay, bulat. Finishing up boss. Lalala jaso, bulat. Bulutante. Dapat guys, pag nagtitinda kayo, your face is smiling. Huwag mo ang pinaglolo ko, ha? Madalas mo ako i-good time, eh. Smiling siya ba? Ganun, parang ganito siya, oh. Ito. Ay, bangus! Abong, bangus! Bangus! Bulutante. Bulat!
Ay, bulat na. Tante. Bulat. Parang ganyan, papasukin natin ito. Gawad, bulat. Bulat po. Bulat, ma'am. Inis nga bulat, sir. Manoy mata. 150. Tapos data? 150. Bangos, ma'am. Bangos. Gapodigos. Ito po yung barangay hall nila. Pusad pao. Ay, isa lang, 150, 140 na lang. Sa barangay man daw. Ito. Oo, magpunta kayo Wala akong kinsagil ba? kahit anong oras, magpunta kayo dito. Kiling-kiling yung tabag mo da. Wala, Ay, meron. Tama. Nga, hindi naman pang ganang suka ka pagsawsawan. salamat. Salamat. Porte? Oo, pares naman kami ni Kap. 140. Ay, papili ka ba na? Papili ka ang kailaw. Pipili daw sila ito. Kunin natin ito. Naggagagit kayo, babaro kayo pa lang. Dasawa natin manong ko nante. Ampay. Meron kayo. Mag-asawa ka magtan. Naggagat ka man, naglalakaw. Kinakaroon din. Atabil, gusto dadadak ka man. Atahan. Yan, panoorin natin sa English Carabao. Paano tumiskarte kung paano maglako-lako yan ng ano. Ito yung bulad. Excuse po. Pabinta po ng bulad, sir. Bulad kayo dyan. Silipin natin. Sila. Sige, sir. Salamat. Sila, wala pa sa usin ito eh. Karte-kartibin yung tiyabag ipritaw. Napong nga, gurang nga baka gumata. Pay lang. Hindi masatantay. 150. Babasi ka sa paggagaysan. Si Dami. Pati man ni walo. Oo, data nepito lang kanya daduha Tante, ka. salamat tante ha. Maya data. Ibig-video na kamay kanong niyo. Nya. Ano? Ibig-video na kano di kwate. Vlog kami nante. Vlog na kano di sikwa. Ay, salamat tante. Yan, nakadalawa tayo ka English. Dalawa yung nabinta natin dito. Awa ng Diyos. Hi. Yan, gasolina tayo guys para hindi tayo mapatayin dyan sa daan. Baka maubusan tayo, magtutulak tayo. Ang layo pa naman yung pinuntahan natin ngayon. The street is very far. Magkano yung gasolina nila 57. sa English? 57, medyo mura nga dito eh. Ito dun sa atin parang 58 ata. Ano to ko? Guys, ngayon babalik na naman tayo sa dinaanan natin kanina na barangay. Wala kasing daanan dyan papunta doon. Dito naman tayo sa kaliwa. Barangay Katiko. Shout out nga pala kay Vincent TV. Shout out kay Donsky TV. Shout out nga pala sa Gismondo family dyan sa San Pablo, Laguna. Sir, nga pala hinaantay natin yung si Ante kasi bumili siya. Itlog, yan ah. Madi nga kuha Ante, madi nga hindi po makuan ano yun maparat. Ato, lapgat. Mati na lapgat. Madi nga na update. Ito bababasik. Ano yan?
Yun guys, ito hospital to pinagtindahan namin. Kaya salamat. May tatlo yung konditin. tatlo yung binta natin dito na bintahan. Wala i-timing ko mga sweldo dami. Oo, mga ala. Ay, mga sweldo. Ayun mga guys, yung magkuha dito. Salamat ante. Muna ka ante, diba? Banana dito. Banana kayo? Kain tayo kasi Ayan, sarap yan. bibili tayo. Yan kuya. Ilan sa'yo? Ito na yung pang namin, pang tanghalian. Ayan. Oh, ayan. Bali. Kuha ka ng anim. Ka English. Apat. Apat. Sige, sige. Ayun, ito yung pan natin, yung pananghalian natin mga ka-English. Oh. Banana Q. Kaya hindi nyo napapansin pala ka-English yung sikreto sa pagbibinta. Dapat yung isang sikreto pa, yung mag-shoot kayo ng hindi gaanong kwan. Yun. Bago, ayun. Like the my hat. Oh, hindi ka anong gwapo. Yung nakasakay, hindi gaano rin, di ba? Ayun. Problema sa amin, walang panulak. Kasi hindi pa kami gaanong makakadami ng binta. Pero masarap. Vlogger lang talaga. Nahudiak kami nga na yung video. Salamat te. Okay, salamat. Kano ito? Kano daw yun? Yun. Yan ma'am. Ay mga ano pa yan? Pauwi na kami ni Yuton. Medyo tanghali na kasi ngayon. Ayun, mga lampas sa launa na ata ngayon. Hindi pa kami nakakain, kanina nagmirinda lang kami. Awa ng Diyos naman, naka-12 ay 12 na piraso yung na ipinta namin. Ilan yung kuwan ka tol yung naiwan? Na digitize. O di size, tapos 26 kanina yun Nabinta. Naka-English yung kuwan, tapos 12 yung na kuwan namin. Ito yung lahat na nabinta namin kay ante. Ayan. Thank you. Ito naman yung ano ninyo, porsyento. Oy, salamat sa Diyos. Yan ka English oh. Ito, meron na. Di ba hindi ka kanina nagkuhan? Nagsigaw? Nagsigaw-sigaw. Ikaw yung hindi nagsigaw kanina. Saan ka ba nakatira dito? Hindi ka nagtago, may kuhan ka. Sige, hindi ako nagsigaw pero nag-drive ako ha. 22. Ha, ito lang. Ano pa? Yan ka English oh. Bigyan natin ng Pangload. Yung bago yung kanang Pangload na. ito yung kuhan namin, yung hati namin. Ayan. Ito lang, wala nang dagdag to. Wala na. Salamat. Sa sunod ulit Brr. Uwi nang tayo. Salamat tayo. Brr. Bigyan mo na. Hindi, pera man yung walang pera. Kapira ng mga walang pera.